narito tayo ngayon upang talakayin ang isa na namang akdang pampanitikan at ito ay ang sanaysay at mga uri nito. Ang lahat, talakayin muna natin ano nga ba ang sanaysay. Bagamat ito ay natalakay na natin nung nakaraang markahan, ito ay babalikan pa din natin. So ano nga ba ang sanaysay? Ayon kay Alejandro Abadilla, ay pinagsanib na mga salitang pagsasalaysay ng isang sanay o nakasulat na karanasan ng isang sanay sa pagsasalaysay. Ang sanaysay ay isang malayang pagpapahayag ng karanasan, damdamin, kuro-kuro ng isang manunulat at ito inilalahad sa isang malinaw, lohikal at nakahihikayat na pamamaraan. Ang sanaysay ay isang maikling komposisyon na kalimitan naglalaman ng personal na kuro-kuro ng may akda. So meron tayong mga uri ng sanaysay. Ito ay ang editorial, lathalain at talumpati. So unahin muna natin yung editorial. Ano nga ba ang editorial? So ang editorial ay isang uri ng sanaysay na karaniwang nababasa natin sa pahayagan o ang editorial ay isang mapanuring pagpapahukahulugan hinggil sa isang napapanahong issue o pangyayari upang magbigay kaalaman, makapagpaniwala o makalibang sa mga mambabasa. Sa pang-uri ng sanaysay na ito rin ay nababasa sa mga pahayagan, ang lathalain ay isang uri din na sanaysay na naglalahad ng mga makatotohanang pangyayari batay sa karanasan, pagmamasid, pag-aaral, pananaliksik o pakikipanayam at isinusulat sa isang kawili-wiling pamamaraan. Pangunahing layunin ng lathalain ay manlibang kahit maaari rin itong magpabati. At ang ikatlong uri ng sanaysay ay ang talumpati. Ang talumpati ay isang uri ng sanaysay na binibigkas sa harap ng publiko. Ito ang pagpapahayag ng kaisipan o opinyon tungkol sa isang paksa na maaaring magmula sa pananaliksik, pagbabasa, pakikipanayam, pagmamasid at mga karanasan. Layunin ng talumpati na magturo, magpabatid, manghikayat, manlibang, pumuri, pumuna, at bumatikos. So, yan po yung mga uri ng sanaysay. Pero ang pagtutunan lamang natin ng pansin ay ang talumpati. So, meron tayong mga hakbang na dapat sundin sa pagsulat ng talumpati. Una, kinakailangan nating alamin kung ano ang paksa or ang pagpili ng paksa. Sa pagpipili ng paksa, kinakailangan at dapat taglayin ng paksa natin ang mga kinakailangan taglayin ng ating talumpati ang mga katangiang ito. Kinakailangan tumutugon sa layunin. Yung sinabi ko kanina na layunin ng talumpati na magpabatid, manghikayat, magturo, pumuna, manlibang, pumuri, bumatikos. So, kinakailangan tumutugon sa layuning iyon. At ikalawa, napapanahon. Kinakailangan ang paksa natin ay napapanahon. At may kaugnayan sa okasyong ipinagdiriwang. Okay. So, meron din tayong mga... At ikalawa ay ang paghahanda ng pagsulat. Ito ay sumasaklaw sa pangongolekta ng mga impormasyon at mga ideya para sa susulatin. Dito'y sinasagawa ang paggawa ng balangkas, mga pagpaplano, pagde-develop at pagsasayos ng mga ideya bago buuin ang balangkas. So, number 3, aktual na pagsulat. Sa hakbang na ito, isinasalin ang mga ideya sa mga pangungusap at talata. Kung sa number 2, balangkas pa lamang, naka-draft pa lamang, naka-bulleted pa lamang yung inyong mga ideya.
sa pagsulat, sa aktwal ng pagsulat, ito yung mga anang katalata na ang inyong mga isisulat na ideya. Malayang gumagamit ng iba't ibang pamamaraan o estilo sa paglalahad ng ideya. Dito rin maaaring alisin, dagdagan o isaayos muli ang mga detalye. Gayunpaman, hindi pa rin binibigyan ng gaanong pansin ang mga pagwawasto sa mga kamalian sa gramatika, sa gamit ng wika at ng mechanics. Ang ikatlo ay ang pagre-revisa at pag-e-edit. Sa hakbang na ito, isinasagawa ang pagre-revisa o pag-e-edit na nangangahulugan ng muling pagtingin, muling pagbasa, muling pag-iisip, muling pagbubuo ng mga kaisipan. Sa hakbang na ito, maaaring maraming pagbabago na sa nilalaman, sa organisasyon ng mga ideya at sa istruktura ng mga pangungusap at talata. Maaari pa rin magdagdag ng mga ideya o ng mga detalye at muling isasaayos ang buong sulatin. So yan po yung apat na hakbang sa pagsulat ng talumpati, sapagkat inaasahan namin sa pagtatapos ng araling ito ay makasusulat kayo ng isang uri ng sanaysay na talumpati. So meron din tayong mga bahagi na dapat taglayin ng isang talumpati upang maging mabisa ito. Una, panimula. Sa bahaging ito, tinatawag ng ang pansin ng mga tagapakinig. Dito, ipinapaliwanag ang layunin ng talumpati. Number 2, paglalahad. Ang bahaging ito ang pinakakatawan ng talumpati. Dito inilalahad ang issue at pagpapahayag ng diwa ng paksang tinatalakay. Dito rin nilalahad ang mga argumentos. Sana natandaan nyo pa kung ano yung argumento, sapagkat ititinalakay na natin nung unang markahan. Argumento, ito ang paglalahad ng mga mabisang detalye, mga ebidensya na ating ilalatag para mas mabisa ang ating pagtalakay ng isang sanaysay. Number 3, ito ang pinakasukdol na wakas at konklusyon ng talumpati. Dito rin inilalahad ang pinakamalakas na katibayan, paniniwala at katwiran upang makahikayat ng pagkilos sa mga tao ayon sa layunin ng talumpati. So hanggang dito na lamang, sana marami ngayon natutunan. Hanggang sa muli!